Sa mundo ng mga nagmamahalan, ang Pebrero ay hindi lamang buwan. Ito ay isang yugto. Isang yugto kung saan ang hangin, unan ng malamig, ay tila humahalo na sa init ng mga pusong nag-aalab. Sa mundong ito, may mga taong naniniwala sa pag-ibig na para bang ito ang tanging sagot sa bawat tanong ng puso. At may mga taong sa kabila ng lahat ay pilit itong itinatanggi. Para sa kanila, ang pag-ibig ay isang matamis na lason na minsan ay natikman at nag-iwan ng pait. Ngunit paano kung ang pag-ibig mismo ang kumatok sa iyong pinto? Hindi bilang isang pangako ng sila na nga ba, kundi bilang isang pagkakamali ng tadhana. Ito ang kwento ng dalawang lalaking hindi naghahanap ng isa't isa. Ngunit, pinagtagpo ng isang palasong ayaw sumunod sa itinakda nitong kapalaran. Isang kwento kung saan ang pagkakamali ay naging simula ng isang katotohanang mas maganda pa sa anumang panaginip. Sa mundo ng mga pusong nagmamahalan, ako'y isang dayuhang ayaw na lumaban. Natuto nang magtago sa sariling anino, pagkat ang pag-ibig ay parang apoy na masakit masyado. Pero bakit nung ikaw ay aking nakita, parang may nagbago sa aking nadarama. Biglang tumigil ang oras, tumigil ang mundo, at sa iyong mga mata may nakita akong bago. Gusto nang maniwala. May dala kang kape na biglang natapon. Sa ating pagbangga, puso ko'y biglang tumibok ng malakas. Di ko alam kung bakit, di ko maintindihan, pero sa aking dibdib may kakaibang kaba na hindi ko maintindihan. At sa bawat pagkikita nating paulit-ulit, parang may humihila sa aking papalapit.
sa mga salitang madaling masambit. Pero nung ikaw nang kausap, parang gusto nang maniwala. Hindi ako naniniwala, pero ngayon sa'yo na ang lahat. Siguro nga may tinatawag na tadhana, at ikaw yun. Welcome sa ating mundo ng Pinoy Boy Love Stories. Mga kwentong puno ng kilig, kirot, sekreto, at tunay na pagmamahal. Dito, bawat kwento ay may buhay. Bawat karakter ay may puso. Bawat eksena, may emosyong tatamang diretso sa'yo. Kung mahilig ka sa mga BL na may halong drama at unexpected twist, nasa tamang lugar ka. Huwag mong kalimutang mag-like kung nagustuhan mo ang kwento. Mag-comment para malaman ko ang iyong reaksyon at ang iyong suggestion. At syempre, mag-subscribe para sa mga susunod na episode at bagong kwento. Huwag niyo rin kalimutang i-click yung notification bell para hindi niyo ma-miss yung mga bagong stories. Tara, simulan na natin ang kwento sa araw na to. Ayaw na ayaw ni Brennan sa Valentine's Day. Para sa kanya, ito ay isang araw na idinisenyo ng mga tindahan ng tsokolate at bulaklak para magbenta. Ito ay isang paalala ng mga pangakong madaling mabasag na parang baso at mga salitang napakasarap pakinggan. Yung tipong ikaw na nga, walang iba, pero hindi naman pala laging totoo. Isang taon nang nakalipas, sinabi sa kanya ng kanyang huling kasintahan na wala na raw siyang maramdaman. Simula noon, minabuti na niyang patigasin ang kanyang puso. Habang naglalakad siya pauwi mula sa trabaho, napapalibutan siya ng mga magkasintahan. May mga lalaking may dalang dosi-dosenang rosas na ang bango ay umaabot hanggang sa kanyang ilong. May mga babaeng nakayakap ng mahigpit sa kanilang mga kasintahan na para bang ayaw ng pakawalan. At may mga magkapareha na naghahalikan sa may waiting shed. Walang pakialam sa dumadaang sasakyan. Napangwi siya. Ang iingay, bulong ni Brennan. Pilit na binibilisan ng kanyang lakad. Isinuot ang kanyang hoodie at hinila ng mahigpit ang tali nito. Gusto niyang maglaho sa eksena. Gusto niyang para bang hindi na siya nakikita sa dagat ng pulang puso at kupido. Hindi niya alam sa bubong ng gusaling kanyang tinatahak. May isang nilalang na nanginginig ang kamay. Isang baguhang kupido na sa sobrang sablay sa trabaho. Ang pangalan niya ay Kip. Hindi pa siya nagkaka-issue. Ngayong araw lang, 3 beses na siyang nagkamali ng target. Okay, last assignment na to, sabi ni Kip sa sarili. Pinagpawisan ang noon niya kahit malamig ang simoy ng hangin. Hawak niya ang kanyang pana na gawa sa sinag ng bituin. Please lang, tama na sana. Huminga siya ng malalim. Tumingin siya sa kanyang target list. Isang lalaki, may tsura, nakatira sa ika-4 na palapag. Dapat daw may in love sa kanya ang isang babaeng nagbebenta ng hotdog sa kanto pag sumapit ang hating gabi. Simple lang, pinakawalan niya ang paloso. Sa ibaba sa mismong sidewalk na iyon, may isang lalaking papalapit. Bitbit niya ang 2 tasa ng kape mula sa paborito niyang cafe. Nakangiti siya kahit halatang pagod. May dala-dala siyang trabaho. May dala-dala siyang pag-asa. Siya si Harold, isang guro sa musika na naniniwalang sa bawat nota ng buhay may dahilan kung bakit ito tumutugtog. Umuwi siya galing sa isang mahabang araw ng pagtuturo. Ang 2 kape ay para sa kanya at sa kanyang lola na kasama niya sa bahay. Ngunit bago pa man makarating ang palaso ni Kip sa target nitong bintana, nagkabanggaan ang 2. Ay, sorry. Sabay nilang sigaw. Hindi palaso ang naramdaman ni Brennan. Isang matinding pagkabigla. Bumagsak ang mga tasa ng kape. Ang mainit na likido ay kumalat sa sahig na parang baha ng tsokolate. Nagkalat ang yelo. At sa gitna ng kaguluhang iyon, nagkatinginan sila.
Tumigil ang mundo. Sa mata ni Harold, may kakaibang liwanag na biglang sumilay. Para bang may nakita siyang kantang matagal na niyang hinahanap ang himig. Sa dibdib ni Brennan, may hindi pamilyar na kaba. Hindi yung kaba na tuwing may pagsusulit o yung kaba na unang araw ng trabaho. Iba ito, parang may isang ibon na biglang nagpasya gumawa ng pugad sa kanyang dibdib. Bakit parang huminto ang oras? Tanong ni Brennan sa sarili. Hindi makaiwas sa mga matang iyon. Sa itaas, napasigaw si Kip. Hindi yan ang target! Ngunit huli na ang lahat. Ang palaso, sa halip na tumama sa bintana ng target, ay sumuot sa hangin at tumampi. Hindi mismo sa katawan ni Brennan, kundi sa espasyo sa pagitan nila. Sa biglaang koneksyon na nabuo sa isang iglap. Simula ng araw na iyon, tila ba may hindi nakikitang gumuguhit ng landas para sa kanilang dalawa. Una sa cafe, kinaumagahan, pumasok si Brennan para sa kanyang daily dose of caffeine, black coffee. Walang asukal dahil para sa kanya, ang buhay ay sapat ng matamis. Paglingon niya, naroon si Harold, nakaupo sa may tabi ng bintana. Nakatanaw sa labas habang may hawak na libro. Oh, ikaw yung nakabanggaan ko kahapon. Di ba? Sabi ni Harold. Napansin siya. Napahinto si Brennan. Sorry naman sa kape mo. Okay lang. Nakangiting sabi ni Harold. Mas gusto ko rin naman ng kape na may kasamang kwento. At ang kwento ng pagkikita natin ay isa sa mga pinaka-interesante. At ang kwento ng pagkikita natin ay isa sa pinaka-interesante. Namula si Brennan. Sa unang pagkakataon, wala siyang masabi. Kinabukasan sa bus stop, sabay silang sumakay. Masyadong matao, kaya napilitan silang tumayong magkatabi. Biglang huminto ng malakas ang driver. Si Harold, sa halip na humawak sa metal na poste, ay napahawak sa braso ni Brennan. Sorry, sabi ni Harold. Bitaw agad. Wala yun, sabi ni Brennan. Pakiramdam niya may kuryenteng dumaan sa braso niya. Makalipas ang 2 araw. Sa park, nakita sila ulit. Nakaupo si Harold sa bench. Nag-iinsayo ng gitara. Si Brennan naman ay naglalakad para mag-unwind. Hindi niya napansin ang ugat ng puno. Tatapilok siya. Aray! Singit niya. Tumakbo agad si Harold papalapit. Okay ka lang? May multo ka ba sa paligid mo? Biro niya. Tumawa sila pareho. Sa tawa na iyon, parang unti-unting natutunaw ang pader na itinayo ni Brennan. Meron, biglang sabi ni Harold na nakangiti. Diretsang nakatingin kay Brennan. Ikaw yung multo ko. Tumigil ang pagtawa ni Brennan. Napalunok siya. Pakiramdam niya, biglang uminit ang kanyang pisngi kahit malamig ang hangin. At doon nagsimulang pumasok ang kilig. Yung tahimik, yung dahan-dahan. Yung hindi mo namamalayang nahuhulog ka na pala. Parang dahong nalalaglag sa taglagas. Nagsimula silang mag-usap araw-araw. Sa chat, sa personal, tungkol sa musika, sa buhay, sa mga pangarap. Natuklasan ni Brennan na si Harold pala ay mahilig sa old school na music. Mahilig sa aso at tumugtog ng piano. Natuklasan naman ni Harold na si Brennan pala ay mahusay magluto. Mahilig sa maulan na panahon at sa likod ng pagiging suplado nito ay may lalaking palatawa. Lumipas ang mga araw. Tila ba may sariling mundo ang dalawa. Mundo kung saan ang Valentine's ay hindi isang commercial na okasyon, kundi isang araw na biglang may dahilan para hintayin. Pinagmamasdan sila ni Kip. Mula sa kanyang pose sa ulap, natingin siya sa kanyang magic hourglass, ang buhangin na kumakatawan sa bisa ng kanyang palaso. Half effect na lang, dapat hanggang attraction lang. Panandalian, bulong niya sa sarili. Sa pagpatak ng hating gabi ng February 14, dapat wala na yan. Magiging malabo na ang tinginan nila sa isa't isa. Pero bakit? Parang lumalalim pa. Pinagmasdan niya sila isang gabi. Nakaupo sa park, nagbabahagi ng isang pirasong pizza.
Nagtatawanan dahil sa isang corning joke at sa isang iglap, tumigil sila sa pagtawa. Nagkatinginan at sa mata ng dalawa, may nakita si Kip na hindi niya inaasahan. Ang pag-ibig, totoo, hindi gawa ng mahika, hindi dulot ng palaso. Kusang lumago, parang bulaklak na sumibol sa semento. Kapag natapos ng Valentine's Day, mawawala na ang bisa ng palaso. Paalala niya sa sarili. Pero paano kung ayaw na nilang mawala sa isa't isa? At sa unang pagkakataon sa kanyang 2,000 taon bilang Cupid, nakaramdam siya ng takot. Takot na baka siya ang maging dahilan ng kanilang kalungkutan. Isang gabi, nagdesisyong maglakad na lang pauwi sina Brennan at Harold. Ayaw pang matapos ng gabi. Ayaw pang maghiwalay. Tahimik ang daan. Tangi ang mahinang ilaw sa poste at ang tunog ng kanilang mga yapak ang kasabay nila. Ang hangin ng Pebrero ay may halong lamig at tamis. Harold, biglang sabi ni Brennan. Napahinto sila sa may tawiran. Tumingin siya kay Harold. Seryoso ang muka. Naniniwala ka ba sa tadhana? Napangiti si Harold. Lumapit siya kay Brennan. Hindi dati. Para sa akin, ang tadhana ay parang kanta. May nota, may ritmo. Pero ikaw pa rin ang pipili kung paano mo ito tutugtugin. Tumango si Brennan. Pero parang ngayon, oo, patuloy ni Harold. Ang boses ay puno ng sinseridad. Parang ngayon, naniniwala na ako. Kasi, paano mo ipapaliwanag na sa 7 bilyong tao sa mundo, sa tamang oras, sa tamang segundo, ikaw ang nakabangga ko. Tumigil si Brennan, tumaas ang kanyang dibdib. Gusto niyang magsalita. Gusto niyang aminin sa unang pagkakataon. Gusto niyang maniwala. Gusto niyang sabihin na kapag kasama niya si Harold, parang kaya niyang harapin ang mundo. Pero natakot siya. Paano kung hindi totoo to? Bulong niya sa sarili. Para bang sa sarili lang, pero sapat na para marinig ni Harold. Nilapitan siya ni Harold. Dahan-dahan, hinawakan ang kanyang kamay. Kahit hindi totoo, Brennan. Basta, andito ka. Gusto ko nang maniwala. At sa gabing iyon, sa ilalim ng mga bituin, at mahinang ilaw ng poste, hinayaan ni Brennan na may mangyari. Hinayaan niyang may magbago. Hindi nila kailangan ng label. Hindi nila kailangan ng pangako. Sapat na ang hawak kamay, ang init ng presensya, at tibok ng puso na sabay. Isang gabi, habang nag-iisa si Brennan sa kanyang apartment, may biglang kumalabog sa kanyang bintana. Paglingon niya, may isang batang nakatayo sa labas. May pakpak, may pana. Baka sa mukha ang konsensya. Pwede ba akong pumasok? Malamig dito sa labas, sabi ni Kip. Hindi makapaniwala si Brennan. Akala niya panaginip. Ngunit totoo ang nilalang nakaharap niya. At sinabi nito ang lahat. Lahat to, aksidente, sabi ni Kip. Hindi makatingin sa mga mata ni Brennan. Ang palaso na dapat ay sa iba, napunta sa inyo. Hindi ka dapat nahulog kay Harold. Siya ay hindi dapat nahulog sa iyo. Ang bisa nito hanggang attraction lang. Nanlabig si Brennan. Parang may nagbuhos ng malamig na tubig sa kanyang buong pagkatao. Ibig sabihin, lahat ng nararamdaman namin, lahat yun, hindi totoo. Nauutal niyang tanong. Hindi ko alam. Halos sumigaw si Kip. Ang alam ko lang, ang bisa ng palaso ay maglalao sa hating gabi ng Valentine's Day. Awawala ang mahika. At kung mahika lang ang dahilan kung bakit kayo nagkagusto sa isa't isa, mawawala rin ang lahat. Mawawala si Harold? Tanong ni Brennan. Nanlambot ang tuhod. Tumango si Kip, may lungkot sa mata.
Pagpatak ng hating gabi, ang buong paligid ay tila naligo sa kulay pula at puti. May mga lobo, may mga kanta ng pag-ibig sa radyo, at mga pusong nag-aalay ng bulaklak. Pero mabigat ang puso ni Brennan. Nagkita sila ni Harold sa park, sa mismong bench kung saan sila unang nagkakwentuhan ng matagal. Maulap ang langit, tila ba nakikiramay ang panahon. Harold, simula ni Brennan, hindi niya alam kung paano sasabihin. Kung may isang araw na mawala ang lahat, kung isang araw lang tayong pwedeng magkasama ng ganito, ano ang pipiliin mong gawin? Napatingin sa kanya si Harold, may bakas ng pag-aalala, pero may ngiti pa rin. Bakit ganyan ang mga tanong mo? Valentine's Day ngayon, dapat masaya tayo. Sagutin mo lang ako, please. Tumahimik si Harold. Lumapit siya. Umupo sa tabi ni Brennan. Hinawakan ang mukha nito at dahan-dahang hinalikan sa noo. Kung isang araw lang, bulong niya. Ang boses ay paos na. May luha sa kanyang mga mata. Pipiliin kitang mahalin ng todo. Walang pigil, walang atrasan, kahit sandali lang. Sa gitna ng park, sa gitna ng mga taong nagdiriwang ng pag-ibig, niyakap nila ang isa't isa. Hindi para ipagdiwang ang Valentine's Day, kundi para damhin ang bawat segundo nito. Bawat tibok ng puso, bawat init ng yakap, na alam nilang maaaring mawala anumang oras. Hating gabi na, nakatayo si Kip sa may bintana ng apartment ni Brennan. Nakatingin sa dalawang magkasuyong magkahawak ang kamay. Tahimik na naghihintay, hawak niya ang kanyang pana. Handa nang bawiin ang anumang bakas ng kanyang pagkakamali. Tumunog na ang orasan. Pumigit si Kip, ikinasa ang kanyang kapangyarihan. Pinabawi ko ang bisa ng palaso. Burahin ang mahika. May kumislap na liwanag. Pero walang nagbago. Nakatingin pa rin si Harold kay Brennan. Nakatingin pa rin si Brennan kay Harold. Hawak pa rin ang kamay. At sa mga mata nila, naroon pa rin ang pag-ibig na mas matindi pa kaysa dati. Napatingin si Kip sa kanyang palaso. Kumislap ito. Hindi ng mahika ng Kupido, kundi ng sarili nitong liwanag. Napangiti siya. Sa wakas, naintindihan niya ang pag-ibig na pinili. Kahit walang mahika, ay hindi na kayang burahin. Sumunod na araw, February 15. Magkahawak kamay sina Brennan at Harold na naglalakad sa park na tila kanila ng tahanan. Sumikat ang araw, pinapawi ang lamig na nagdaang gabi. So, hindi pala kita minahal dahil sa palaso. Biro ni Harold. Kinikiliti si Brennan. Napangiti si Brennan. Hindi. Minahal mo ako dahil sa corny jokes mo. Oy, ang corny ng jokes ko. Pero ikaw naman ang tumatawa lagi. Nagkatinginan sila, nagtawanan. Habol, sabi ni Harold. Hindi la si Brennan papalapit. Mahal kita. Hindi dahil sa tadhana. Hindi dahil sa mahika. Hindi dahil sa Valentine's Day. Napatingin si Brennan sa kanya. Seryoso na. Bakit? Tanong niya. Umiti si Harold. Dahil pinili kita. Kahapon, ngayon, at bukas. Paulit-ulit. Sa langit, pinagmamasdan sila ni Kip. Nakaupo sa ulap, nakangiti. Sa unang pagkakataon sa kanyang mahabang buhay, nakaramdam siya ng saya. Hindi dahil sa tagumpay niyang assignment, kundi dahil sa nasaksihan niyang tunay na pag-ibig. Sa wakas, tama. Bulong niya. Hindi na pala nila kailangan ng palaso. Sa isang mundong puno ng bulaklak tuwing Pebrero, may mga kwentong nagsisimula sa pagkakamali. May mga pusong natututunang magmahal.
Hindi dahil sa itinakda ng tadhana, kundi dahil sa pinili nilang magmahal sa kabila ng lahat. Hindi perpekto ang pag-ibig. Minsan ito ay dumarating sa maling paraan, sa maling oras, sa taong hindi mo inaasahan. Ngunit kung ito ay totoo, mananatili ito. Hindi dahil sa mahika, hindi dahil sa palaso, kundi dahil sa araw na piniling manatili. Ito ay kwento ng dalawang lalaking hindi naghanap, ngunit nagkatagpuan. Ito ang panaginip ng palaso, ang panaginip na naging totoo. Paano mo nasabing hindi ka aalis? Na kahit anong mangyari, ikaw ay mananatili. Ang dami ko nang nakitang nangakong di mag-iwan, pero sa huli ako'y naiwan nag-iisa sa dilim. Pero sa'yo, iba ang iyong tingin. Hindi nangangako, pero ramdam ko ang iyong damdamin. Sa bawat hawak ng kamay, sa bawat yakap na tila ba, sinasabing nandito lang ako, di kita iiwan kailanman. Kung ang pag-ibig ay isang pagkakamali, hayaan mo na akong magkamali nang paulit-ulit. Kung ang tadhana'y isang malaking tanong, ang sagot ko'y ikaw sa bawat tanong ng puso ko. Pipiliin kang mahalin sa kabila ng lahat. Pipiliin kang mahalin kahit sandali lang ang bukas. Sinabi ng langit na ang ating pag-ibig ay pagkakamali, na sa pagpatak ng hating gabi tayo'y maglalaho na parang bula. Pero tingnan mo tayo ngayon, magkahawak pa rin ang kamay. Hindi dahil sa mahika, kundi dahil sa ating pagsintay, pinili nating pairalin. At sa bawat araw na lumilipas, lalong tumitibay ang ating pinagsamahan. Hindi dahil sa palaso, hindi dahil sa tadhana, kundi dahil sa bawat segundo pinili kitang mahalin ng walang alinlangan. Kung ang pag-ibig ay isang pagkakamali, hayaan mo na akong magkamali nang paulit-ulit. Kung ang tadhana'y isang malaking tanong, ang sagot ko'y ikaw sa bawat tanong ng puso ko. Pipiliin kang mahalin sa kabila ng lahat. Pipiliin kang mahalin kahit sandali lang ang bukas. Umulan man o umaraw,
sa pabaga na walang kondisyon. Hindi na kailangan ng tadhana para patunayan na tayo ay para sa isa't isa. Hindi na kailangan ng palaso para sabihin na ikaw ang mahal ko. Ikaw ang tanging pangarap. Pipiliin kang mahalin sa araw-araw na lumilipas. Pipiliin kang mahalin hanggang sa huli. Hantingan, just being low. Sa'yo ako mananatili, hindi dahil sa tadhana, kundi dahil